Hello guys, I'm Kliff and this is KMA Productions. Sa mga wala pa subscribe sa aming channel, don't forget to subscribe, hit the like button and the notification bell button para ma-update kayo sa mga latest namin na mga videos. Alright guys, it's time for another walking tour here at Iloilo City. Nandito ako ngayon sa labas ng Haro Plaza, Iloilo. As you can see sa likod ko na street, yan po ngayon ang i-showcase ko. That's LOPEZ Street, Haro, Luna Street, Lapaz. Let's go! A few moments later. Guys, palis na sana po ako. Aha, inulan pa. Okay lang yan guys, pag tumigil ang ulan, let's proceed to the walking tour. 5 minutes later. Alright, ulan na ulan. Let's go.
pag nakita mo na yung sign na STI College, pagkalampas mo na yan, that's Luna Street.
mga wala pa na subscribe sa aming channel, don't forget to subscribe, hit the like button, and the notification bell button para ma-update kayo sa mga latest namin na mga videos.